Salamat naman kaibigan at nakabisita ka na naman sa channel ko. Tamang-tama, meron tayo ngayong bagong edition. Tatawagin natin itong baking cinnamon, di ba, bongga? Ito na nga, i-ready na natin ang ating milk, ang ating butter, at ang ating itlog. Yes, tama. Isang itlog, tapos 3/4 na milk, and then yung butter. So, gawin lang natin siyang 1/4. So, i-mix lang natin together. Ngayon, kapag nahalo-halo na natin, so, i-mix lang natin, let the flour absorb all the liquid. So, ganyan lang, tiyagaan lang. Messy talaga magluto, guys. Or sorry, magluto. Messy talaga ang pagbibaking, guys. Especially kung bago ka at hindi ka pa sanay. So, syempre, dahil baguhan tayo, hindi pa pang professional yung mga galawan natin. And guys, if you are new to my channel, please hit the subscribe button and i-like mo na din, di ba? Para ganahan naman ako sa pagbibake. Baka mamaya ibigyan pa kita ng aking cinnamon roll. Ayan, pagod ka na girl? Pagod na yan. Medyo mahirap palang mag-knead. Pero ayan, masa lang ng masa. Kasi mga 5 to 10 minutes mong imamasa yan, girl. Tsaga-tsaga lang, okay? Kaya yan. Go, go, go. Kala nyo, tapos na, no? Hindi pa. Matagal talaga yan. Ganyan talaga ang baking. Akala ko din madali. Pero para kasi ang dali-daling tingnan, di ba? Pero kapag ikaw na yung gumawa, aba, maghirap ka din. Ayan. Pero, in fairness, malapit-lapit na si ating girl. Sige pa. Konting push pa. Lavan lang. Lavan. Siya nga pala guys, nakalimutan ko yung ating ingredients. Daldal kasi ako ng daldal. Gumamit pala ako ng 3 cups of flour. So, kahit anong harina yan, pwede. Tapos, ginamitan ko din siya ng, of course, kailangan natin ng yeast. 1 teaspoon lang. 1 teaspoon yeast lang po. Teaspoon. 1 teaspoon yeast lang. Tapos, 1 teaspoon of, ano ba to? Yung asin or salt. Tapos, 2 tablespoon of sugar. Depende kung gaano mo gustong tumamis yung iyong tinapay. And, ayun. Ayun lang. Yun lang talaga ang ating gagamitin. Tapos, imasa na natin ng 5, not 5, siguro 10 minutes onwards. So, depende kung pagod ka na, stop mo na. Basta importante is ma-mix lang lahat at maging, ang tawag nito, yan, basta yung wala ka nang nakikitang mga messy-messy dyan sa, paligid-ligid ng ating mixing bowl, okay? Sana naintindihan nyo. Sana may napulot kayong aral sa akin. Ayan, at patapos na nga ang ating pagmamasa. Medyo malinis-linis na. So, konting tiyaga pa. Mamaya, babalutin na natin yan. Kung meron kayong cling wrap o kung meron kayong makapal na cloth, so yun na lang yung gagamitin. Importante, i-store nyo siya sa warm na lugar. So, ang gagamitin ko, cling wrap, tapos i-cover ko din siya ng warm na damit. Tapos, ilalagay ko siya sa cabinet. Itatago ko siya sa cabinet. Tapos, i-store natin siya doon ng 1 hour. Or mahigit, siguro 1 hour or 30 minutes. 1 hour and 30 minutes siguro. Para totally mag-rise talaga yung ating dough. So, mamaya, makikita natin ang ating resulta. Ayan, na perfect din ni Mabs ang ating dough. So, ngayon, i-store natin. So, wait tayo, maghintay tayo ng 1 oras at kalahati. Tapos, balikan natin.
Ayan, tamang balot na yan. Huwag na nating pagandahin kasi mamaya ininid ulit natin yan. Gagawin din naman nating tinapay. Pero syempre, kailangan malinis yung kamay natin. Naghugas ako baka akala nyo, naghugas po ako. Malinis ang kamay sa pagbe-baking dapat. After 1 hour and 30 minutes, pagkaganda-ganda ng ating dough. Tingnan nyo naman guys, nagbunga ang ating hard work. So, syempre, professional tayo. Sige, sprinkle mo lahat ng flour na yan. Tapos, eto, kunin na natin ang ating dough at try na nating i-form. No? I-form na natin siya. Tanggalin muna natin yung hangin kasi merong hangin yung dough natin. So, since wala akong yung parang baton na pang roll talaga dyan sa ating dough na yan, yung kamay ko na lang guys. Tapos, mamaya, gagamit tayo ng magic. So, magiging resourceful tayo mamaya guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung ginamit kong Teka, kukunin ko na. Ito talaga yun Ito talaga yung sikreto ko guys. Wait lang kayo. Magugulat kayo sa makikita nyo kung anong gagamitin kong pang-roll sa ating dough. Oh my God. Handa na ba kayo? Wala kasi talaga akong gamit. Oh, ayan na. Nakita nyo ba? Baso po. Opo, baso lang ang ginagamit ko talaga kasi wala kasi akong pa-order Wala akong makita. Mahal po kasi. Kaya ganyan na lang. Hayaan nyo next time kapag meron tayong budget, bibili na ako nun para magmumukha talaga tayong professional. Pero professional naman na tayo by heart. Oh, di ba bongga? Siya nga po pala, konting kaalaman, and this is actually based from my experience also in baking, especially when I started making a bread. Hindi pa naman ako professional and I'm still learning kasi hindi naman ako palaging nagbe-bake. So, yung gamit ko is instant dry yeast. To activate guys yung ating instant yeast, we need 100 ml of water, warm water dapat, and then 2 tablespoon or 1 tablespoon of sugar. Yung sugar is, yun yung pagkain ng ating dry yeast. Wag kang maglalagay ng asin kasi papatayin niya yung ating dry yeast. So, kailangan asukal o kaya milk. Win mo. Huwag ka nang umasa pag ganun ang nangyari. So, kailangan, una pa lang, kailangan ma-activate na natin yung yeast. Okay po? And sprinkle na natin ang ating cinnamon. So, nabibili lang to sa market. Mura lang yan, guys. Kapag tanungin nyo lang sa nagtitinda ng mga, dyan, yung mga flour. Kasama yan, meron silang tindang cinnamon. Nabili ko lang ata to 10 pesos. Ayan, sprinkle lang yan. Tapos, lagyan mo din ng sugar. Yung preferred sugar mo. O kung meron kayong honey, mas better. Tapos, i-brush nyo lang dyan. Tapos, ayun na. Patapos na ang ating cinnamon, guys. Cinnamon bread. Oh my God. Ang arte. Roll na natin ang ating bread, guys. So, hindi ako masyadong marunong mag-roll. Pagpasensyahan nyo na kasi beginner lang naman tayo. Pero, gandahan natin kahit nahirapan tayo. Ayan, tingnan nyo naman, kitang-kitang ebidensya na hindi marunong ang ating girl. Kitang-kita. O, ayan. Sige, i-roll mo yan. Kaya mo yan. Ano ka ba? Dali-dali niyan eh. Sa diskarte nyo na lang talaga guys kung paano nyo i-roll yung dough. Kasi yung iba dinidivide muna into 4. Yung sa akin kasi
mininsanan ko na and then nirolyo ka na lang ng ganyan ng pahaba. Tapos, ang gagawin ko mamaya is i-slice ko na lang sila. And then, pagsasama-samahin ko sila sa isang container. Tapos, dun ko na paalsahin. So, mamaya makikita nyo kung ano yung gagawin ko. Meron tayong kalukuhang gagawin dyan. Wait nyo lang talaga. Wala pala akong pang-slice ng dough. Kasi naman, hindi ako naka-order na naman. Naku, si ate girl, ang daming mga hindi pa nabibili sa pagbi-baking. So, ayan na nga, gagamit ako guys ng kutsilyo. Guys, kutsilyo, oo. Gagamit ako ng kutsilyo para i-slice yung ating dough. Kasi, wala na talaga akong makitang iba na pwedeng gamitin. So, i-slice natin yung ating dough. Gamit yan. Ang galing-galing, di ba? So, gagawin natin karne ngayon. Ginawang karne yung dough. Well, ganun talaga. Kailangan maging resourceful. Okay naman siyang gamitin eh. Ang talim nga, di ba? Ayan. Isa pa guys, kapag ganyan na yung itsura ng inyong dough, ibig sabihin, okay na yan mamaya. Aalsa na yan mamaya. At makikita mo, sa texture pa lang or sa looks pa lang, parang ang lambot-lambot na niyang tingnan. Ang lambot-lambot na niyang kainin. So, ayan, ilalagay na natin siya. I-assemble nyo lang siya sa isang lalagyanan. Pagsama-samahin nyo na guys yung mga na-slice ninyo, bahala kayo kung paano nyo ayusin. So, pag magulo, nako, baka pangit yung kalalabasan ng inyong joke lang. So, ayun na nga. Patapos na tayo guys. Sige, patuloy lang yung pag-slice mo ng karne dyan, girl, ha? Siguraduhin mo na ma-slice mo yan ng maayos. So, ayun na nga. Ilalagay ulit natin siya sa isang container or sa isang lalagyanan. Di ko alam kung anong tawag doon. My God. Tapos, ayun, mag-wait ulit tayo ng another 30 minutes para umalsa ulit yung ating dough. So, paalsahin natin ng paalsahin. Para mamaya is malambot talaga siya, guys. So, ayan. Ganyan ko sila inassemble. Kita nyo, guys? Mamaya, dikit-dikit yung mga yan kapag nag-rise or umalsa. So, from that to this. Yan, kita nyo? Wait lang. Excited ka, Mabs? So, ganyan yung itsura niya ngayon. And after 30 minutes, eto na siya. 'Di ba? Umalsa na, guys. So, ganyan dapat yung ma-achieve natin or ma-achieve ninyo bago natin ilagay sa oven. Bago ninyo i-bake sa oven. So, yan, 'di ba? Oh, tuwang-tuwa si ate girl dyan. As in, tuwang-tuwa na ako dyan. Kasi nga, nag-rise na talaga siya. Na-activate talaga ng maayos yung ating yeast. So, diba, bongga. O, ngayon, i-applyan na natin siya ng egg. Ayan, ina-applyan ko siya ng egg kasi nga, gusto natin, dun sa top niya is maging golden brown. Parang ganon. Or medyo parang tostado pero malambot yung pagka-toasted niya. So, ayun, natutunan ko din yan guys sa YouTube. Tingnan natin kung anong magiging resulta mamaya. Actually, first time ko talaga guys, promise. First time kong i-try itong cinnamon roll. Gumagawa na ako ng pandesal, pero wala akong idea kung paano gawin ito. Sinunod ko lang din yung recipe sa YouTube. This is the moment of truth. Ayan na, niluluto na natin ang ating dough, di ba? Bongga! Ang ganda-ganda talaga ng ating tinapay. So, lulutuin natin yan ng
25 to 35 minutes. Ata. Yes. 25 to 35 minutes yung ating setup. So, yung oven nyo, kailangan naka 180 degrees yan, guys. Yung init, yung temperature niya. Tapos, yung timer, naka-set up na ng 35 minutes. Tapos, yung convection natin is upper and lower convection. Oh, ang bilis naman. Ayan, luto na agad, di ba? Di ko namamalayan. So, ayun na nga, titikman na natin. Wow! Look at that, guys. So beautiful. Di ba? Tingnan nyo. Akalain nyo, makakaluwa tayo ng ganyang kagandang tinapay. First time, tapos perfect. Di ba? So, nakaka-inspire lang kasi talaga nakaka-proud lang talaga minsan, no? Kasi hindi mo akalain na magagawa mo yung isang bagay sa una pa lang na pagkakataon. So, yes. Ayan na nga at nagkakape na ako, guys. Kain na tayo. Sa inyo na yung isang doon. Isang buong tinapay doon. Diyan na nagtatapos ang ating baking cinnamon episode. Thank you for watching, guys. Don't forget to like, subscribe, and comment down below. See you next time. Goodbye!